Hi guys! Good morning! Dito ako nakatulog sa kanila ni Lilin. Si Auntie Mercy ay nandito. Hi guys, good morning. Baka sa Monday, uwi na yan siya sa Davao. Oh, sila pala ni Gerald. Punta natin si Lilin dito sa kusina. Nandito sila ni Riri. Ay, si Riri to nangapi si Riri. Sa Kalin? Morning daw, sabi ni Riri. Si Lilin, papunta na rin yan sila doon sa Cagayan. Kasama si Koreana and si Saysay. Nag-prepare sila sa Sanina. So, karon pauwi na ako. And si Papa, naadiri si Papa. Hi guys. Yes, pag magkasilpon ito, humanda ka, Mother. Nandito rin si Mother. Balak ni Papa magpabili ng silpon. Para mangguna sa kakuslasang akuray sa mga Dili. emergency ba? Naday, signal sa lasang. Hindi man di makuwalang signal sa Na, tubig. di na mayo. Ay, ang kadaot lang ito yung una. Unya. Sayo na pag-text ni Lita. Ang cellphone ba yan ni mo ma? Tulog ka buk imong cellphone. Wala ko magkilabot. Tulog ako kayo ng cellphone. Ganun, wala niyo siya para lama. Nani kong cellphone karon. Katong sauna. Ikan baseball ba? Oo, Tulog di- ka buk cellphone. Unya. Tawag ng isang istorya na tayo na ako sayang abay. Oo. Nagring na sa isa kapulig. Lumakaw ako. Nakatulog sa iyo. Kinsa man lugar to? Kinsa man lugar to? Hala. Alatan na mga tao. Pakatro nagring na sa ikatalo na yaman. Basta kaya ko nabuot ni mama ni mo. Mao di ay. Ta nya aman no da isa. Karon wa na maskin isa. Naglakaw ako kayo na kamuina. Unya, unsa may Nya palitan ko nimo. unsa may ikasulti nimo nga mag-cellphone man siya. Ha? Ako kita na yung mga ikaw. Basta mga tao na. Sayo na pag-text ni. Nagmaritis na siya, guys. Tanaw ang mga tao kay abrit na dyan sa wag na din ang cellphone. Kuya bangun balita. Wala to. Mag-chat ni Kalita, oh. Mag-chat magtawag rin sa ni Lita. Ni Kalita? Oo. Yeah, igsuot? Oo. So, Abay-abayan na siya. unsa? Natinit na dahil 1,000. Ada. Di pa kaarte magkuhon kay na. Ay, So, masapon di ay ang masapon ani di ay. Kalaki niya. Nya si Riklan ha, padani si Riklan. Kanamang Si Jose. So, karon, Mother, hintayin mo lang ako, Mother, ha, kay mag-ato pa ko sa payag, kay mag-ilis ako. Amang ko din ka na ko bakit. O, diri ka na lang magkuan, magulat na kadani kay ihatod naman din ka dito nila sa ubos. Ngayon, guys, magkuha kami sa, tinumber ni Mother. Kasi, ang nakapangalan sa, Maya-Mia Lifestyle sa kanya. Kaya, kukuha kami doon ngayon sa Hinguog City. Saan na ko pa in. Ha? Saan mo pa in. Kuha ka ng T-number for vlogging kasi ikaw naman ay nag-vlog bilang Mother Marites. Nawa yung mga ID dyan to ba? So, insakto naman yung ID. Asa makapaingon? Ha? Murag magkilaw dyan siguro kabuntag sa'yo pa. Ayan. Ha? Kini mo at si ano? Kilaw sa ginamos. Shopping nga. Dira. Gunta ako. Chika-chika lang. Sige. Hala. Ay, ito ang senior na ID niya. Valid naman ito. At saka mayroon din siyang national ID. So, Kadaot ko na day. okay na talaga ito. Ari na ko ma. At baklay ako. Ha? Ayan, paalis na ako. Len! Ari na ko. Ma, pa. Agchat ako ma ha. Kaya para kuan. Dali ra. So maglakad na lang ako. Kay may mga tricab na rin ngayon. Dadaan dito. Papunta doon sa merkado. Ayan sila doon. Hi! Dito ako guys, nakatulog sa kanila ni Lilin. Kasi kagabi, pagkatapos namin kumain, nagkwentuhan kami. Tapos, anong oras na? Nalipat ko sa oras, mautong ingon si Lilin nga. Diri na lang ko nung magtulog sa ilaha. Si Utik, doon din sila ni Utik nakatulog. And then pagka umaga, hinatid si Utik doon sa kanila. Sila ni Relona.
Kasi kinuha si mother. Kasi plano talaga namin ngayon na magkuha ng T-number ni mother para ma-okay na ang Maya-Mia lifestyle. So eto guys, si Sherwin kahapon galing doon sa payag. Pag alis ko, wala siya, namasayro siya. Iwan ko lang kung may kita ba yun siya. Naglakad ako para exercise na rin. Kaya abang-abang na lang kayo sa mga ganap ko ngayon sa aking vlog. Bless sa budget. Embutido. Dan kanin. Casino roll. Kanilang ako aduha. Tagpila ni. 45 o 65. Dito na tayo. Wala si Sherwin. Nasaan kaya yun? Baka namasayro na yun guys. Kaya magluto tayo ng ulam para sa almusal. Bumili ako ng embutido at saka tocino roll. Magsaing muna tayo kasi walang sinaing. Maaga siguro siya umalis na masayro. Eto, nakasaing na ako. Magluto na rin tayo ng ulam natin. Eto ay lutuin na natin. Pero isa lang ang lutuin ko ngayon. Ito lang siguro ang embutido. Atong isabit. Daan ni kay para dili makawat sa iring. Nahiwa na natin. Ato na ni siyang lutuon guys. Marami pala oh. So tamang-tama lang ito sa amin ni Sherwin. Wow! Yummy-yummy ang ulam natin ngayon. Ayan, baliktarin na natin para hindi masunog. Para matulo siya, dani sa nato ibutang. Ayan. Perfect na perfect ang ating luto for today. Ato na po ni itungtong ang uban kay para kaon na dayon ta. Natulo na ang mantika, ilipat na natin dito. Eto, nakahugas na ako ng kamay. Magkamay tayo ngayon kasi ang sarap ng ulam natin. Embutido. Si Sherwin wala pa dito. Baka mamaya na yun siya. Kain na tayo guys kasi may lakad pa tayo ngayon. Amen. Let's eat guys. Ang sarap-sarap talaga ng ulam. Bitaw no? Kaon na ta. Nigawas ang cheese oh. Kain tayo ah. Mm.
Eto, tapos na akong kumain sa kay Sherwin na ulam. Eto, takpan ko na lang ito. Wala pa siya. Baka mamaya pa yun uuwi dito. Kasi minsan, pag namasayro yan siya, pag mga udto-udto na, muuli na siya diri kay mukaon. So, eto, thank you so much sa inyong lahat sa mga suportan nyo sa akin. Maraming salamat. Sana hindi may skip ang ads. Punta kami ngayon ni Mother sa Hinguog kasi magkuha kami ng tin number ni Mother. Eto, bye-bye guys sa inyong lahat. Mwah!